pa ako ng vlogger. Hi vlog! Welcome sa mga fans. Shout out sa inyo lahat. Shout out! Hello! Ayun, magandang araw ulit mga kakagamba. Ito yung ating wow na balita sa Gagamba. Ang sitwasyon ngayon sa Gagamba ay konti na lang ang Tagalog. Wala masyado, gawa nung siyempre October na. So lalamig na yung panahon, mawawala na yung mga Tagalog na yun. Ang marami yata ngayon is basbati, kanya lang wala masyadong naglalaro pa. Mukha yatang malaki epekto yung itinigil natin sa yung itinigil ko sa paggagagamba. Kasi hindi na ako nagpauso eh. Unang-una kasi yan, nag-uuso sa mga bata eh, bago yung matatanda. Pag naglalaban ng mga bata, ayun, nasusunod yung mga matatanda, yung mga maglalaban. Ay wala, hindi naman nag-uso sa mga bata buwat nung tumigil na ako sa paggagamba eh. Malaking impact sa mga sealer ng gagamba nung tumigil ako. Pati yung isang malaking sealer dyan, nakita ko yung post niya, namasyal na lang. Maraming apektado ngayon sa pagtigil ko sa gagamba. Akala kasi nila pagka hindi tayo naggagamba is buhay pa rin ang industriya ng gagamba. Malaking impact talaga. Iba talaga yung nag-iikot ako. Nagpapauso ako sa iba't ibang lugar. May mga nagtatanong sa akin na kung magkano daw bibili daw isang box. Sabi ko, tumigil na ako. Tinatanong kanino pwedeng kumuha. Ay hindi ko na namumonitor kasi busy ako dito sa aking trabaho. Hindi naman po pwedeng aasa lang ako sa gagamba dahil wala na nga tayong kinikita sa gagamba. Tapos siyempre mga supporters natin sa YouTube, wala naman masyado. Wala naman kinikita ang ating YouTube channel. Taon bago tayo sumahod ng 5,000, minsan kalahating taon bago makasahod, gawa ng wala naman masyadong views sa gagamba. Kaya pinipilit nating i-divert yung ating content sana sa ibang issue, hindi na sa gagamba. Paminsan-minsan na lang tayo mag-update sa gagamba. Eto, 3 linggo na yata akong hindi nakakapag-upload nitong dahil dito sa busy ako dito sa aking project na naasikaso. Awan ng Diyos at patapos na rin, mga 1 linggo na lang finish na ito. So panibago tayong project ulit. Yung mga spider vlogger dyan, kagaya ni Gagambino, 2 buwan na yata hindi nag-upload si Gagambino. Nasa Facebook page na lang siya nag-upload. Kasi wala, mahina talagang kita na eh. Pero sila kasi maraming views yung kanilang mga video. Palagi ko kumikita pa rin sila buwan-buwan. Pero sa atin talaga wala. Ito si Kasapot, si Jason Webb, wala na rin. Wala na rin halos views yung kanyang na-upload. Ganon din si Kadagit, pag tinignan mo yung upload nila, minsan lang araw bago mag-upload. Tapos mababa ang views. Ang mataas ang views si Spider Dog, kaya lang 1 linggo rin yata bago maka-upload si Spider Dog. Once a week na lang yata mag-upload. So wala rin. Magastos kasi ang gagamba mga kagagamba. Pag kinuntin mo ang gagamba at Tagalog lang, hindi yung mga kakaibang uri ng gagamba i-upload mo, wala rin manunood. Pero lahat naman ginawa ko na eh. At lahat ng klase ng mga gagamba in-upload ko na. Talagang wala talagang views mga kagagamba. Kahit mag-uso pa, konti lang naman papatong nung sakita mo. Minsan kita lang siya ng $20 sa loob ng 1 buwan. Abay, kung $20 sa loob ng 1 buwan, naantayin mo pa 5 buwan bago ka maka 100, bago ka maka-withdraw ng 5,000 pesos. Napakahirap ang sitwasyon.
Yung iba na nagdinegosyo ngayon ng gagamba, mayroong isang veterano rin, tumigil na rin, nagparamdam sa akin, tumigil. Ilan na, marami na mga veterano na huminto sa paggagamba kasi wala na yung hinahanap nilang kita, hindi kagaya nung araw na hindi sila nababa sa 2,000 ang kita basta't may dating. Sa ngayon, may dating ka, maluluma, haalagaan mo, walang bumibili, titigil ka na lang. Yung mga nagpupos dyan mga nakaraang buwan, wala, hindi na nagpost kasi siyempre aminin man natin hindi, nalugi sila sa pagpaparating ng gagamba. Luging-lugi talaga sila. Ay kung tayo nga veterano na, alam na natin saan natin dadalhin ng gagamba, pero tumigil pa rin ako dahil hindi na nakakabuhay. Kikita ka man siguro sa isang parating mo ng 1,000 o 1,500, malinis ka na 1,000, ay isang linggo naman o 5 araw ang pinaka-maximum niya bago maubos yung 2,000 mo. Pahirapan. Kaya yung iba panayang post, walang tigil. Good luck sa inyo. Sana kumita kayo. So yan, update ulit tayo mga kagamba sa mga susunod na panahon.